Naglunsad ng anti-smoke belching operation ang Quezon City Department of Sanitation and Cleanup Works o DSQC. Alinsunod ito sa Environmental Protection and Waste Management Code ng lungsod. Isinagawa ang operasyon sa mga sasakyan na pag-aari ng lokal na pamahalaan para matiyak na nakakasunod ang mga ito sa kanilang patakaran. Katuwang naman ng DSQC dito ang Traffic and Transport Management Department, Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at ang Department of Environment and Natural Resources o DENR.